good morning! Every gising is a blessing, sabi nga ni OG Diaz. Ang sarap ng tulog ko. Cellphone yung gamit ko ngayon. Kasi tinatamad akong iset up yung camera ko. Alam mo yung pagising mo, gusto mo, nagmumuni-muni ka muna, di ba? Ano ba ng boses to? Kaboses ko si Renz Verano. Okay. Ito yung side table ko. Pakita ko lang. Nakabukas yung... Ano man tawag dito? Yung lampshade ko kasi hindi ako makatulog ng mag-isa pag sobrang dinim unless katabi ko yung kapatid ko. Pocket wifi ko, alarm clock ko, mayroong candle doon. Yung travel humidifier ko, yung yellow, nakikita nyo ba? And I have here the, what do you call this one? Hand cream. Nagdadry palagi yung kamay ko so before ako matulog, nag-a-apply muna ako sa kamay. Good morning! Good morning, mga kababayan ulit! Napaka-spontaneous lang naman itong vlog ko ngayon. Teka lang ha, nakakaya naman itong itsura ko. Pagpasensyahan nyo na. Okay, hi there! Hi everyone! This is Aniza. Today is not my off. Meron kasi akong standby mamayang 3 p.m. until 3 a.m. It's a home standby. So, sa mga hindi nakakaalam, ibig sabihin nun, on-call ako. Kung meron mang mag-a-absent sa crew, maaari akong i-upgrade, matawagan, at i-replace siya doon sa flight na yon. It's 7:30 in the morning. I'm planning to go to the supermarkets dyan sa Lulu, dyan sa may Al-Wazarat. Mamamalengki lang ako. So basically, this is just a random day in the life of a flight attendant. Kaya kung curious kayo kung anong ginagawa namin sa free time namin, keep on watching. You've brightened my day, showing me my direction. Uy, nakakashine naman tong mirror ko. Punasan natin ng kaunti. Teka lang, i-flex ko lang tong glutathione soap ko. Wow, meron na akong pa-flex. Flex na nalaman. Ano ba yan? Wink White Soap. Ito ay for the face and the body. At ito naman ay for the face. May mga friends ako na gumagamit na nito at sabi nila, ang ganda-ganda daw talaga ng effect sa kanila. So I'm giving this a try. It's my 5th day already. Sobrang gusto ko siya so far. Napaka-smooth niya sa skin, napaka-bango. Hindi naman ako nag-aasam na pumuti ng super duper. Gusto ko lang yung pumantay yung skin ko kasi napakadami kong discoloration, no? Ayan, no? So kung interesado kayo na-try ito, ilalagay ko yung online shop. Ready to shower. Okay, ito yung OOTD ko. Sa pamamalengki ko, naka-Superman outfit ako. Ako ngayon, Superwoman. Naka-all black ako kasi yung abaya na gagamitin ko, eh, medyo malina. Huwag niyo pong papansinin yan. Titiklopin ko yan mamaya. Nilabhan ko siya siguro 2 days ago. Bag check muna tayo. Ito yung kadalasang dinadala ko kapag lumalabas ako ng bahay. I'll be using this bag given by my sister. At ito yung mga laman ng bag ko. Of course, I have the wallet here. I don't have much cash kasi mas prefer kong gumamit ng debit card. May feeling kasi ako, feeler lang naman ako na kapag meron akong cash on hand, ang bilis niyang mawala. Gastos dito, gastos doon. Of course, I have here my resident ID. Very important sa ating yung mga resident dito sa Saudi Arabia. My company ID, kailangan dala-dala namin palagi yan pag sa labas ng compound kasi ito yung access namin sa pagpasok namin sa compound. Yes, girl! My pocket wifi, my phone. This one is a lip balm from Beauty Wonder Philippines. A bottled water, lagi talaga akong umiinom ng tubig. And of course, my house key. My complete OOTD for today. Ah, alam nyo, mamamalengki lang ako. Pero kasi, madalang lang ako pumunta sa mall. Kaya, yan. Ayusin ko na. Lakas mga condensed milk ko. Yes! So, pasakay na tayo. Assalamualaikum! Alam nyo, nakakatuwa lang sa airline namin. Eh, nagpo-provide sila ng bus. Para sa amin, mga crew, pag kailangan namin pumunta ng mall, sayan. Shout out sa mga Saudi Arabia OFW
vloggers dyan, na-meet ko yung iba nung iDance competition. Hello po sa inyo. Alam nyo ba na ina-admire ko kayo at nagagalingan ako sa inyo? Ang isipag nyo pumunta sa mga events, i-share yung everyday life nyo dito sa Saudi Arabia, at mag-edit. Diba napakahirap gawin nun everyday? Sana ma-meet ko pa yung iba sa inyo at turuan nyo ako paano mga ba mag-vlog, lalo na pag nasa public dito sa Saudi. Pag-i-train bus namin! Kasi 5 kilos lang to. $34.95, 5 kilos. Itong si Tide, 39.95 real, 7 kilos na. Ito rin na kasi, para kinamama yan. Thank you. Bumili ako ng dainty, milk tea. Sarap. Ito, pauwi na kami. Naiihi na ako, no ba yan? Hindi ko nga alam ngayon ko pa na-feel tong pag-ihi ko. My gosh, hindi ko naman doon na-feel kanina sa lulo. Nandito na ako sa compound. Super ihing-ihi na ako. Grabe! Kasalanan yun na milk tea na large na binili ko eh. Tuloy, naihi tuloy ako sa kalagitnaan ng, hindi ako naihi, I mean, napuno yung pantog ko sa kalagitnaan ng biyahe ko pabalik ng compounds. Sobrang takbo talaga ako. Alam nyo naman, di ba, kapag naihi na talaga kayo, pagkatapos, pagpapalapit ng papalapit kayo sa comfort room, eh mas lalong hindi lumalabas. Ano ba yung mga term na ginagamit ko? Alam mo yung psychological effect na mas lalong gustong lumabas ng ihi mo, di ba? Awalan, Diyos, di naman ako naihi sa bus. Sa sobrang takbo ko, ayan, hinagis ko dyan yung bag ko. At ito yung mga pinamili ko. Gulas ko! Okay. At ito na nga yung mga pinamili ko. Allow me to show you the things that I bought from Lulu. Ginagamit ko ngayon yung lens ko na napaka-igay mag-focus. Oh, diba? Okay. Halos lahat na napamili ko sa Lulu eh on sale. Kaya I think nakamura ako. The first item is this Lax dishwashing liquid. Sale din to. From 12 reals naging 8 reals na lang. Nivea body wash. Bali ito, iuuwi ko to sa Pilipinas. Kapag nakakita ako ng mga items, lalo na toiletries or mga chocolates na pwede pampasalubong at on sale, eh ginagrab ko na agad. Kumbaga nag-iipon na ako ng mga ipampapasalubong ko. Kaya before ako umuwi, eh hindi siya mabigat sa bulsa. Kasi inuunti-unti ko na. Nakita niyo to kanina, 7 liters of Tide. Original scent nga lang siya. Half price ko siyang nakuha. Maraming nagsasabi, lalo na sa mga katrabaho ko, na yung mga toiletries, yung mga fabric conditioner, mga detergent, eh ang mamahal dito sa Saudi. Which is true. Pero kapag nag-sale sila, mas mura pa rin dito. At in fairness naman dito ha, laging sale. I-share ko lang sa inyo ha, last year yata yun, nag-start akong ma-addict na mamili ng mga detergent, mga Fabcon. Ewan ko ba, ganun na yata talaga pag tita of Saudi Arabia, kapag nag-aging na, di ba? Kapag nakakita ako sa mga grocery, sa mga supermarket, na sale ang mga detergent or Fabcon, na-excite talaga ako, tapos bibili ako. Ito, ipapakita ko sa inyo kung ilan pa ba yung mga nakasta kong detergent. Let's start here. Meron pa akong Tide. Bumili na ako ng isa pa kasi, konti na lang yan. Okay, dito naman. So, ito pa yung mga stocks ko. Meron akong Persil Liquid Detergent, Ariel, at yung Fabcon ko na Downy. Today, I'm planning to cook sinigang na baka. Nagka-crave lang ako na sabaw na sobrang asim at manghang. This is the beef, the chicken. Bali, stock ko na to. So, I have here the fettuccine shirataki. Shirataki angel's hair. Ito naman, pagpasensyahan nyo na. Alam ko naman na lagi ako umuwi ng Pilipinas. Pero bumili pa rin ako dito ng Ding Dong Mixed Nuts.
Mura lang kasi, 1 real lang. McVitie's Digestive Biscuits. Well, these two are for Papa. So, kasama siya sa mga pasalubong. Nag-crave ako ng Pancit Canton Calamansi. Tama ba? Oo, Calamansi flavor. Another sale, Pringles. And para kay Ira. Another item on sale, this Dabur Petroleum Jelly na iuwi ko rin sa Pilipinas. And my favorite hand wash. Vitol hand wash. Toothpaste na iuwi ko rin sa Pilipinas. Siguro sinasabi niyo, bakit ako nag-uwi ng mga items na meron naman sa Pilipinas? Ewan ko ba siguro sobrang tagal namin dito sa Saudi Arabia? Lalo na si Papa na 35 years, mas hiyang niya yung mga products dito. Ewan ko, meron lang kaming ganung feeling. At saka wala namang masama kung ipasalubong ko itong mga to sa Pilipinas. This one is for me, the Icebreaker Mint, Baking Powder, eto naka-seal din, Aloha, Tuna, Pechay, Sitaw, 3 pieces of Gabi, Sibuyas, 3 pieces of Sili, Indian Bananas. Alam nyo ba na ito yung pinaka-close sa saba? Yung mga normal na saging dito, yung mahahaba, kapag fin-ryan nyo yun, nalulusaw lang. Hindi siya pwedeng maging turon. But this bananas, dito sa part na to, ito yung mga pampasalubong sa Pilipinas. Halos lahat ay para kay Ira kasi puro chocolates, chichirya, at dito naman sa part na to ay chichirya para sa sarili ko. Dito naman sa baba, ito yung mga panluto ko. Kung napansin nyo, mas marami akong binili pampasalubong sa Pilipinas. Of course, family first. Ganun yata talaga, no? Lalo na pag malayo ka sa family mo, mas inuuna mo sila kasi ganun tayo mga Pilipino eh. Natural na sa atin yung pagiging family-oriented. But don't get me wrong, hindi ko naman pinapabayaan yung self ko. Madalas ko rin namang ini-indulge yung sarili ko. Mag-start na ako magluto ng sinigang na baka. But first, para hindi mangamoy yung hair, lalo na kung on call ako mamayang 3 p.m, di ba? Uy, laki ng loob ko. Pasensya na. Kailangan ko mag-shower cap. Oh, funny ba? Anyway, kailangan ko to kasi para hindi mangamoy yung hair ko. Anytime na tawagin ako for a flight, ready ako. Katawan na lang, hindi ko na kailangan basahin itong buhok ko at i-shower kasi naligo naman ako kanina, di ba? So, fresh-fresh pa ako. Annyeong! Hey! Annyeong! Annyeong sa'yo! Say hi to my vlog. Hi! Annyeong! Anong ginagawa mo? Sinigang na baka is ready, the rice is ready, at 3 p.m. na, saktong-sakto, pwede na akong mag-lunch. Oo, late lunch na actually. And then, mag-shower na rin ako, mag-ready na ako for my standby. Malay nyo naman, mabigyan ako ng flight, hindi ba? It's another day in the life of a flight attendant. I hope you find this video useful, helpful, and beautiful. Thanks for watching!